Mandara mama. Isang start lang. Magandang umaga ni ma'am. Magandang umaga. Siya pa nga ma'am. Ay, mamaya may mami yan kasi rito eh. Patay muna ulit ma'am. Testing natin. Alright, today's video po adventure po. Yan kay Ma'am Pem. Yan. Problema po nito, hard starting po ito tuwing umaga. Yan, ito yung Mitsubishi Adventure. Ngayon, sabi ko nga po kay ma'am, kailangan ma-check natin nang malamig siya para malaman natin ang problema. Ngayon, una po natin tiningnan ito, matigas naman. Matigas naman siya. Ibig sabihin wala siya sa fuel. Ngayon, nung i-on po ni ma'am, dapat pag on mo malamig ang makina, may kuryente ito. Ayan. Lumalagitik naman yung relay. Dapat po lalagitik tong relay na to. Pag lumagitik yung relay, dapat maririnig mo may power dito. Wala po siyang power. Bakit? Kasi wala pong power tong fuse natin, yung relay. Walang power oh. Bakit po walang power? Ang pinaka fuse po niyan ito. Jumper po ang ginawa nila, kaya wala pong power. Ayan oh. Pag dito meron, pag dito wala oh. Kaya wala pong gana yung glow plug. Kahit magpalit po si ma'am ng glow plug. Nakailang palit kay ma'am? Isa lang. Dalawa, isa lang. Hindi, isa. Lahat pinalitan. Kaya kahit nagpalit si ma'am ng glow plug, hindi po yan one click start tuwing umaga kasi walang higlong glow plug. Ayun, oh, walang power. Oh. Sa kabila meron. Sa kabila wala. Kaya kahit gumana yung relay niya, hindi siya mag-heater. Ngayon gagawin natin, i-connect natin muna to. Titingnan natin kung magpa-power siya. Connect muna natin to. Tingnan natin kung magpa-power. Tingnan natin ma'am kung mag-1 click ha. Kapag nag-1 click ma'am, papalitan natin tong fuse na to. Kasi ginamper lang po nila ma'am oh. Ginamper lang nila. Ito tawag po dyan? Fuse? Fuse. Okay. Ito po yung pinaka-fuse ng glow plug. Dapat po 80 amps siya. Ginamperan lang po. Ito lang po problema. Okay. Tingnan po natin. Basta gagawin ko po muna ngayon pang samantala. Tapos tingnan natin kung mag-1 click. Okay. Sige ma'am. I-on nyo po sa loob. I-on ko. Ay, teka lang po teka lang ma'am. Yan, pinagdikit muna natin siya. Tingnan natin kung meron na dito, meron dito. Tingnan natin kung meron. On ma'am! On! Ayun, meron na. Tingnan natin kung magawa ang click. Wait lang po Start! Start. Yun, umandar agad. Umandar mama. Isang start lang. Magandang umaga ni ma'am. Magandang umaga. Siya pa nga ma'am. Ay, mamaya may mami yan kasi rito eh. Patay muna ulit ma'am. Testing natin. Ayun lang po problema ni ma'am, yung glow plug lang. Tingnan natin On. On ma'am. Ayun, meron na. Wait lang po Start. Alright, 1 click na. Okay na po, 1 click na. Nanin nyo po ba gano'n na po ba katagal tong hard starting? July pa? July. August, September, October, November, December, 5 months. Opo. 5 months. Nangyayari. Meron siyang nag-group kala mo Ang tanong, mura lang kaya? Di ba, papalitan po natin yung fuse. Kasi hindi po yung standard niyan eh. Bibili po tayo ng pinaka-fuse niya. Na 80 amps. Ako na po dito.